Arestado ang dalawang lalaki matapos silang mahulihan ng mga sachet ng ipinagbabawal na droga sa ikinasang drug by bus operation ng pulisya sa barangay Makalong, Asingan, Pangasinan. Kinilala ang mga sospek edad 26 at 35 anyos na residente ng barangay Subol at Makalong sa nasabing bayan. Nasabat sa mga sospek ang 5 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng 12,240 pesos. Ayon sa pulisya, itinuturing ang dalawa na street-level individual na pareho umanong tulak ng droga sa lugar. Actually, sir, may nag-report sa amin na itong dalawang ito is ganun nga, may illegal na activity. Kaya nag-conduct po tayo ng surveillance, monitoring. Same time, nag-test by tayo. Turns positive naman. So, after that, coordinate na tayo sa PDEA. Magkasama kasi itong dalawa na to. Parang connive talaga. Connive sila na nagbebenta ng illegal drugs. Dagdag pa ng pulisya, nanggagaling umano sa Urdaneta City ang mga illegal na droga na ibinebenta naman ng mga sospek sa kani-kanilang barangay. Karamihan ng source natin dito, galing Urdaneta, yung kanila. So, ang mga parokya lang naman nila, taga rito rin din. Taga barangay nila, o kaya dito sa mga malapit na poblasyon. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang dalawang sospek na wala pang pahayag. Mahaharap ang dalawang sospek sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sana muiwas na po tayo sa mga ganitong mga activity, lalo na yung magbenta, gumamit. So, wala pong magandang naidudulot yung drugs talaga. Masisira lang po yung buhay natin. So, wag na po tayong gumamit o magtanggang magbenta kasi sila rin po yung kawawa kung sakasakali. Saka wala po silang mararating pag tumasok sila sa ganitong bagay. Lester Narag, Balitang, Solid North.